Hello guys! Hello mga kalalabs! Welcome back to my channel. Ito naman po muli si Tonet. Thank you very much. So ngayon po mga kalalabs guys, ang gagawin po natin is maglalaba naman po tayo. At the same time, pagkatapos natin po maglaba is maglilinis po tayo ng kulungan ng ating po mga alaga. So without further ado, let's start na po tayo. So, ayan po guys, mga kalalabs, ito po parati talagang ginagawa ko everyday pagkatapos maligo sa umaga. And then, magbibihis, tapos ibababad muna saglit. Pagkatapos nun, start na po tayo maglaba. Ito ay ginamit ko lang po kahapon. So, pero ito pong jogging pants, ilang araw na din po ito. Hindi po ako nagpapalit ng araw-araw nito kasi nandito na naman ako sa loob. So, okay lang po kahit 3 days. Okay lang. Hindi naman po siya madumi kasi nasa loob lang po ako ng butika. So, okay lang. Ito yung panapin ko po sa aking higaan. Dabha ko na rin po. Bago tayo magbanlaw, lilinisin natin yung bowl ng ating CR para malinis po siya. Hindi ko na ipapakita sa inyo. Pero pwede din. Pakita ko sa inyo. Ayan. Anong links natin? Siyempre, wala naman yung links nito. Ako kasi ako nandito. Ano yung links ng tao? Diba? Hindi sa mga na pinapos ko ulit. So, ngayon, magbabanlaw na po tayo. Banlawan na po natin. Last na po naman yung
Tapos na po tayo magbanlaw. Then, ang gagawin po natin ngayon is maglilinis na po tayo ng kulungan ng hamster. Kasi tamang-tama, ngayon din is tapunan po ng basura, kaya kinakailangan natin linisin yung para maitapon na. So po ito guys, mga kalalogs, finish na po tayo. So ngayon is maglilinis na po tayo ng ating kulungan na ating hamster. Tagaan na po ito ang linis sa ibo. Walang taga. Talagang kinakakaragin. Yan. Tingnan nyo guys sa mga kalalabs, nilat nga ito ulit. Wala, nga siya. Ito lang mahirap dito. Paano tanggalin itong ano?
So, ayan po guys, mga kalalabs. Ibababad ko muna siya sa tubig na may sabon bago ko siya babanlawan. So, ibababad ko po muna to. Mamaya ko na po ito banlawan. Nabag ko muna siya sa may sabon, tapos mamaya ko na lang siya anlawan. So, yan po. Yan. Nakababad po siya. 2,000 years later. Ito na po guys, mga kalalabs. Natapos ko na pong nilinis at na-assemble ko na po yung bahay po nila. Ayan na po. Tapos, yung isa naman is andito. Ayan po siya. Ito po yung isang bahay po nila, yung tulugan. Ayan po. Thank you po. Bye.